Hi guys, good morning. This is Josh and you're watching Katak Delish. So for this morning, it's morning and we are having cheesecakes for breakfast. And so ang i-feature natin ngayon ay yung sikat na sikat, yung trending na Basque Burnt Cheesecake. So aalamin natin bakit nga ba siya trending? Ano nga bang lasa ng Basque Burnt Cheesecake? So if you've been following this channel for a while, you know that we have a cheesecake cafe in Malolo City. And meron kami iba't ibang flavors ng cheesecake. But this one, it's the Basque Burnt Cheesecake. Wala pa po nito. In fact, first time kong makatikim kagabi. So, nung legit na Basque Burnt Cheesecake. So, we tried to recreate the cheesecake para naman ma-offer din natin siya sa Malolos. So, eto siya guys. So, eto yung binili. Binili namin siya kahapon sa isang legit seller sa ano pa yan, sa Paranaque pa. Pinabili ko pa yan. So, 6 inches lang yung cake. Di ko na-videohan yung unboxing kasi kinain ko na siya agad. Excited na ako. Tsaka nagmamadali na ako. And this one naman is the version that we tried to recreate. Ayan. So, pasensya na kayo, medyo mainit. Nasa outdoors kasi ako para breakfast by the garden ng drama. O, diba? And we are having desserts for breakfast. Why not? So, ano ba yung characteristic ng Basque Burnt Cheesecake? Ayan. From the word itself, burnt siya. So, sa jam, sinunog yung cheesecake. Unlike yung nakagawian or nakasanayan nating cheesecake na baga binibaby mo siya dahan-dahan yung pagluluto, naka water bath para hindi mabigla sa temperature. Pero ito, sadyang mataas yung pagbe-bake sa kanya. 400 degrees Fahrenheit usually or 200 degrees Celsius usually yung temperature. Unlike dun sa regular cheesecake, mas mababa. Between 300 to 350 degrees Fahrenheit yung regular cheesecake. And then, yung characteristic niya is creamy. Kumbaga, extra yung pagka-creamy niya compared dun sa regular na New York cheesecake na nakagawian natin. So, kung natikman nyo na yung mga cheesecake natin sa coffee shop, alam nyo yan na ano siya, mabigat, yung parang very, very thick siya, masarap, creamy. But this one, sabi nila, lighter siya, yung Basque Burnt, lighter version siya ng cheesecake. So, we will see, we will check, and I will try to describe this morning, ano ba yung flavor profile ng Basque Burnt Cheesecake. Ayan, and yon. So, we will have to, charan, pakita ko sa inyo. Okay guys, let's start dun sa legit. Ito yung legit. So kita nyo, sana nakikita kasi hindi ko maaraw yata. Very creamy siya. Medyo basa actually yung loob. Parang gooey. Ganun naman siya din-describe. So try natin. Where's the camera? There. Can you see? Or maaraw. I-move ko ng konti yung camera. Okay, still maaraw. Okay, so, try. Okay. Good morning. Cheers. Okay, so the first thing na na-notice ko sa kanya is soft, very soft yung dating niya sa dila. So, malambot, smooth, very, kasi nga creamy siya, diba? Pag tinignan mo yung recipe, para siyang double the usual na cream na nilalagay mo sa isang recipe ng cheesecake. So, sabi nila para daw siyang gooey, lava-like, ganyan. So, parang na-imagine mo parang yung mga tart, yung mga molten cake, ganyan yung ano nila. In fact, sa ibang stores daw, talagang para siyang melted
ice cream. Makita ka ng parang pool nung nag-melt ng cheesecake. So, ganyan siya. Very smooth. Hinahanap ko lang yung lasa ng cream cheese eh. Parang hindi ko siya agad hindi siya agad distinct yung flavor ng cream cheese. Kasi usually maasim-asim, diba? So kung yun yung hinahanap mong flavor ng cheesecake, medyo parang wala siya dito. More on cream siya. Light lang yung pagkaasim niya. Yung tannin niya, tanniness, very light lang. Tapos, yung tamis, I like na hindi siya matamis. So, pero syempre, depende kasi yan sa preference. May mga taong dessert kasi, so gusto nilang matamis. But ako personally, hindi ko siya masyadong gusto pag matamis siya. So, yung sweetness level nito, okay siya, hindi siya nakakaumay. Okay, we're not reviewing the seller. We are reviewing the Basque Burnt Cheesecake. The reason why we got this from a legit seller is hindi ko kasi alam ano ba talaga yung lasa niya. So, I'm describing it based lang din sa personal preference ko, hindi para i-review yung pagkakagawa ng seller, okay? Okay. Kasi itong seller na to, marami siyang clients na artista and yung mga testimonial niya sa mga artista, sobrang masarap daw. Kaya, tinry natin. Okay, now, let's move on dito sa ginawa natin na version. So, hindi to bias ha. Ginawa namin to nang hindi ko alam kung anong kalalabasan. May sinunod lang akong recipe sa YouTube. Kung gusto niyo yung recipe, pwede ko rin i-share sa inyo. Tapos try niyo rin. Okay, dito rin tayo. Ito, talagang nag-sink siya. Pag i-compare nyo dun sa mga regular na cheesecakes namin, flat top yung mga yon. Tapos ito, nag-crack siya talaga. Kasi nga naman, napakataas ng temperature. Pero siguro na-overbake ko to kasi hindi siya ganun ka-good. Okay? Firmer siya, kumbaga, yung kanyang texture. Okay, so ayan siya. Charon! Bago siya. Cross-section. Okay, so tingnan natin. Okay. Kainin mo na po. Coffee sa ganda ng cup ko na yellow, sunshine. Ayun guys, ang sarap nilang dalawa sa kape. Okay, in terms of sweetness, gusto ko din siya na hindi siya ganun katamis. Okay, so hindi rin siya nakakaumay. Texture-wise, mas firm ito. Kulang pa siguro sa cream or mas maraming cream kasi yung ginamit dito sa isang ito. Okay? Pero, yung hinahanap ko kanina na flavor ng cheesecake, yung maasim-asim ng konti, nandito siya. In terms naman dun sa lambot, ito, mas, yung smoothness niya, mas smooth ito. Siguro nga dahil mas may cream. Ito parang mas may texture siya. Chewy pa nga yan pagkagaling sa ref, tapos kakainin mo. Ngayon, medyo pinalambot ko sila ng konti para hindi ganun katigas pag kinain, mag-melt din siya sa mouth. So, may ganun din siyang melt in your mouth feel, pero hindi siya ganun ka-immediate. Parang pwede mo siyang nguyain, may mangunguya ka pa. Unlike ito, hindi naman siya panakota texturing. Para lang siyang a notch higher than yung may gelatin na cheesecake. Kasi para siyang medyo basa. Ayun, siguro nga gawa ng cream. Pero, pagdating sa lasa, hindi sila pareho ng lasa. Okay naman ako sa kanila pareho. It's just that, mas gusto ko lang siguro yung, hinahanap ko lang yung cheesecake flavor, which is, nandito and wala dito. Siguro kung i-revise ko yung recipe, dadagdagan ko ng cream ito. Kulang pa kasi siya sa cream. Or ito, dadagdagan ko ng
konting cream cheese siguro or sour cream para medyo may lasang cheesecake. Pag pumikit kasi ako, pinakain siya sa akin. Parang hindi ko siya agad madedetermine, matutukoy na cheesecake siya. So, yun. But then again, of course, it all boils down sa yung personal preference na ano ba yung hinahanap mo kasi sa isang cheesecake. And nagkataon lang, Basque Burnt Cheesecake siya. Ang pinaka number one na dapat meron siya is yung extra creaminess niya. So, kung gagawa kami ng Basque Burnt, siguro yun yung aaralin ko. Dapat mas marami siyang, dagdagan namin yung cream and i-educate mo din yung mga buyers kasi they might be expecting, kagaya ko nag-expect ako ng cream cheese na lasa, yung asim ng konti na nawawala. Kaya parang hindi ko agad ma-reconcile sa isip ko na I'm eating cheesecake. Okay, so yun. Dami ko sinabi, no? Mamaya papatry natin to dun sa ating mga friends para malaman din natin yung kanilang output, yung kanilang opinion. Ang sarap kainin yan. Very, very light and creamy. Ang sarap. Magkano ko binili? 750 yung 6 inches. So, maliit lang siya, guys. Parang malaki lang ng konti dito. Sa platito ko. 6 inches, 750. Bakit? Kasi medyo matagal siyang gawin ha, nakakaubos ng gas. When we tried, syempre isa lang ang sinalang ko, so sayang yung gas. Pero mataas kasi yung temperature, so mas mabilis siyang, mas magastos siya sa gas niya. And then, mainit, sobrang init sa bahay. And also, magastos siya sa ingredients kasi it has more eggs and more cream. Kaya, mas mahal siya. So, syempre, sikat kasi siya ngayon. Trending siya. Ang sarap nila pareho, guys. But this one is leaning towards yung New York cheesecake. By the way, wala siyang crust. Wala siya yung graham or cookie crust. Ayan, o. It's, cheesecake. The whole thing is just cheesecake. Wala siyang cookie base. Bango, sarap. Okay guys, so there. Thank you for watching. Later I'll show you or I'll share with you pag makakuha tayo ng opinion ng ating mga friends. Ayan. Good morning guys. Thank you for joining me for breakfast. Ilang calories na kaya yung na-consume ko, no? Dito sa dalawang slice na to. Yeah, also, gagawa tayo ng sugar-free. Try natin. Although, ang problema ko sa sugar-free, nagiging grainy kasi yung top dahil dun sa erythritol na sugar substitute natin. Cheers, guys! Good morning! And so there's our morning date, our breakfast date for today. Thank you for joining me. If you haven't subscribed yet, ayun, please do subscribe. Support nyo naman kaming mga small channels. And we're also going to have our live stream, third live stream episode. Siguro within the weekend, I'll announce. So magpapamigay kami ng maraming prizes. So please don't forget to tune in. Thank you! Bye!